boil the noodles in 3 minutes. Then set aside. Tapos, ito po ang ating mga ingredients. Cabbage, red onion, carrots, and celery. Tapos, mag-slice tayo ng karne at lagyan ng seasoning. Ayan, slice karne. Lagyan ng seasoning like light sauce, pepper, corn flour, asin. Then, start na natin magluto. Dapan, lagyan natin ng konting mantika lang. Konting mantika lang. Para hindi masyadong mamantika. Tapos, unang igisa ang red onion. Yan, red onion. Ang una natin igisa. Tapos, halo-haloin lang, gisa-gisa lang. Hanggang sa maluto ng konti. Tapos, hinaan ang apoy. Yan. So, ayan guys, kung ngayon ka lang manood ang aking video ay please subscribe my channel para naman maganahan ako gumawa ng marami pang video about pagluluto. Ayan, ilagay na natin ang slice na karne. Ayan guys. Halo-haloin lang. Hanggang sa malutong maigi ang karne. Halo-haloin lang po guys. Ayan lang po. So, sana nag-enjoy kayo sa aking video. Nag-enjoy kayo sa panonood ng aking video. Ito lang guys, magluto ng Pansit Noodles. Very simple po. Semi-crisp. Tapos, pag nahalo-halo na, ayan, isunod na ang celery. Ito guys, isunod na natin ang celery. Tapos, halo-haloin lang, gano'n. Halo-haloin lang hanggang sa maluto ang celery at saka pork. Tapos, hinaan ang apoy para hindi masunog. Yan, ganyan lang po guys, halo-halo lang. Hinaan ang apoy para hindi masunog ang pagkain. Yan, sunod na ang carrots. Yan po guys, sunod na ang ating carrots. Sunod-sunod lang po guys sa pagluluto para mas magandang haluin kung sunod-sunod ang ating paglalagay ng recipe. Yan. Guys, sarap, parang sarap-sarap na. Ayan, lagyan natin ang Chinese cabbage. Maluto rin ang ating Chinese cabbage. Chinese cabbage. Please subscribe my channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, pag-tip naman po para naman
Mag-draw tayo ng color natin. Papansak. Ayan po guys, lagay na natin ang ating seasoning. Ang seasoning na ating inilagay ay ang seasoning din ng noodles. Ayan, yung nakalagay po sa loob ng noodles. Ayan po ang ating inilagay na seasoning. Dagdag seasoning po. Dagdag sarap. Ayan, ang sarap. Ating niluluto ang pancit noodles. Ayan po guys. At kung seasoning na nasa loob ng noodles ay ilagay natin. Tapos lagyan ng konting tubig. Ayan. Konting-konti lang ng tubig para naman hindi dry na dry. Ayan. Tapos halo-haloin lang. Halo-haloin lang hanggang sa mahalo lahat ang ingredients. Ayan. Halo-halo lang po. Ayan. Ganyan lang po ang pagluluto ng pancit noodles. Very simple po ang pagluto ng pancit noodles. Ayan po. Ayan. Ganyan lang po siya. Tapos, takpan natin para naman maboil. Ilang minutos lang, takpan lang natin. Ayan po guys. Ayan, i-open na natin guys. Ayan. Patapos na. Ayan, wow. Tapos, haluin lang ng konti. Haluin ng maigi. Ayan. Tapos, malapit nang matapos guys. Ayan. Halo-haloin lang hanggang sa mamix lahat. Ayan, para mas masarap. Pag mahalo mo lahat. Ayan, ilagay na ang pancit. Ayan, yan na ang noodles na na-set aside natin kanina. Ayan na ang ating noodles. Ayan. Ilagay na natin. Tapos, i-mix well na lang natin. Ayan, halo-haloin natin. Halo-halo lang guys. Hanggang sa ayan, paghiwa-hiwalayin kasi nagdikit-dikit na nagdikit-dikit na. Ayan, nagdikit-dikit na ang ating noodles. Kaya, i-mix natin lahat. I-mix natin maigi. Ayan, i-mix natin maigi. Nabubulol tuloy. Ayan po guys, ang ating pancit malapit nang matapos ang ating recipe na pancit canton. Ay, sorry, nabusog tuloy. Nabusog, hindi ko pa natitikman, nabubusog na ako. Ayan po guys, ang ating recipe na pancit canton. Ayan. Wow, mukhang masarap. Hindi ko pa natitikman, masarap na. Ayan po guys, very simple lang. Ayan. Pwede pang umaga, pang umagahan, pwede pang tanghalian, pwede rin pang dinner. Ayan. Isang recipe sa 3 kainan. Ayan. Pero 2 po kami dito guys na kumain. Kasama ko kumain dito. Pananghalian namin. Yan po ang aming pananghalian mamaya. Ayan po ang aming lunch. Ang aming lunch na pancit canton. Ayan. Ayan po guys. Malapit-lapit nang matapos ang ating simpleng recipe na pancit noodles. Ayan. Ayos-ayosin natin para maganda naman tignan ang ating recipe. Ayan po guys, ang ating noodles. Ayan, almost done. Wow! Nasarapan ba kayo? Sana po ay nagustuhan nyo ang aking recipe guys. Ayan na, nasa plato na. Ayan, 2 plato kasi 2 po kami. Tag-isa namin ng aking kasama. Ayan, wow, yummy, yummy. Pancit noodles. Salamat sa panonood. Salamat.